namin. Ito yung kanilang street mart dito sa may Mackinac Island sa Michigan. So kung makikita nyo mga guys, yan. So dinrive namin ito ng mga 7 hours from Illinois. Susubukan natin sumakay sa may ferry boat. Nang sa ganun is makita natin yung non-smoke. Walang pollution. Hindi pwede yung may gasolina mga guys. So ginagamit doon is like alisa or bisikleta. Ganon. At saka paglalakad. Yan, maglalakad ka dito. Napakaganda. At makikita mo ito ka napakahabang bridge. Tapos masarap pakinggan ang ganitong alon ng tubig. Yan guys. So bago tayo pumunta doon sa may Mackinac Island, kita ko sa inyo itong ito. Wala doon hanggang sa pagla. Tapos ito yung lighthouse. Yan. So tayo sasakay sa bus. Nagpark tayo dito, free parking kasi buong araw lang tayo dito. Pag tayo mag-overnight, $30. Yan. So pag-aari ng pinibuti nito mga guys. So tayo natin yung bus na maghatid sa atin doon sa may daungan. Okay? Para masubukan natin mapunta yung island na yan. Yan guys, dito tayo sasakay. Dito sakay. Dito tayo sa harap. Talagang masarap dito. Yan. Yan. Yan, bibi. Ayan. So, maluwang mga guys. Yan. Parang tractor siya guys, pero siya. Malakas, oh. Tignan natin yung hinihila mga guys. Yan. Ang mga hinihila, oh. Ayan, oh. Yes. Loka daw guys. Oh, haba. Yay! Guys, Mackinac Island for ferry boat.
guys, oh. Ang linaw ng tubig. Sasakyan natin. Mackinac Bridge started construction back in 1954, was open to traffic in 1957 at a cost of just around $99 million. This was done $1 million under budget and 3 years ahead of schedule. The Mackinac Bridge is just shy of 5 miles long and is the connecting point of Michigan's upper and lower peninsulas. However, the suspension part of the bridge is only 1.6 miles long. Amazing. Bye-bye, bridge. Mackinac Island. Mackinac. Mackinac Island. Sige. So kami yung last na pababa mga guys kasi kami yung huli na sumakay. Huli din na pababa. Okay. Let's go. Ayan guys. Roller. Sakay. Guys, diyan kami sumakay at talagang nagsambahan namin yung ulan. Ayan o
Shepler. So kung gusto nating mag-rent ng bike, marami dyan. Ayan guys, ulan talaga. So dito tayo masusubok. Ayan. So ito lang yung mga gamit nila guys. Walang pollution. Yan, horsey. Yan.